Kamusta mga idol? So kanina nasa Cavite ako, kararating ko lang ngayon. Ngayon lang ako makakapaglinis ng pwesto natin na gagamitin bukas para sa ating workshop o seminar o training na gaganapin. Last year kasi hindi natin nagawa na yung ating yearly na training, no? So ngayon, babawi ako sa inyo at ito na po ang pinapangako ko, gaya di tayo titigil hanggat merong gustong matuto. Ang R&B Artworks ay nandito para makatulong kung ano man ang kaya nating bibigay natin. So meron tayong batch 4, apat na batch para sa ating workshop, no? So ito ay hinati natin sa apat, batch 1, batch 2, batch 3, batch 4. So itong apat na batch na ito, hinati natin sa every Saturday ng February, no? So dahil nga marami pa ang gustong humabol, hindi na natin pwede mapagkasya dun sa apat na batch. So meron tayong, kumbaga itutuloy-tuloy na natin to hanggat meron talaga, hanggat kaya po. So ayun, disclaimer lamang po, ako po ay hindi ko sinasabi na ako ay magaling, ako ang tama, ako ang dapat sundin. Lagi kong pinapaalala, ikaw mismo ang magtuturo sa sarili mo. So kami, hindi lang naman ako ang nagtuturo sa mundo nating mga screen printer, hindi lang ako ang mga nagbibigay ng ideya. Isa lang ako sa mga nagbibigay gabay sa inyo. Kaya sana makatulong ako, lalong-lalo na sa mga baguhan, sa mga nalilito pa kung anong gagawin. Through Facebook kasi madaling mag-comment minsan pag mayroong mga nagtatanong, minsan mga nagpi-PM, bibigay ng message sa inbox, kaya lang siyempre busy tayo, minsan hindi natin masagot agad. So ito lang ang solusyon, yung on-hand na training. So actual na gagawin lahat ng bagay kung paano tayo makakapag-produce ng magandang production. Shoutout nga pala sa gumawa ng ating background, Otep Cruz, thank you, no? Tsaka JL Print House, salamat sa suporta, no? Nag-sponsor sila na kahit papano. Salamat.
kung bakit ako nawawala. Nasaan ka na? Magpakita ka. Sino ka ba? Magpakilala ka. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nawawala.